tinggal. Bukulukan ta naman. Ay, wag mo lang bulong. Kira. Buti na, wala nga pagdala. Yan, bukulukan ta naman. Bulaklat. Bulaklat. Bakit pagdabligaw? Lagay pa. Nandiyan si Ta. Ano ka tapalangan niya? Tapalangan niya. Hutan na yun. Karton abandi niya para sa lagay ni Isang tumayo mo siya. Okay ba na? Ate Maggie nagsikan. Baka niya talaga mamangan yan. Hindi kami tuligan eh. Kita nakabali. Lagi sa pamunta kayo. Siguro datang ito. Inject yung sabat. Sige maaari na Okay na ba? Ayan lang siya. Makainin mo. Ayaw ko makakaya, ayaw ko makasalan, sorry. Naman yung bagyosa.
Karin oh. Ano kaya dito? Karin oh. Bigyan mo na yan, Jen! Ay, gagawa ko yun! Waping. Ako una, papatay. Kabilang kayo? Ay, 7-Eleven. Dito tayo sa kabila, dito tayo dano. Ay, wag yan. Tara, nagpaka.